Guys, matumi karon sa Olhoms, jogging me with my wife. Cut lang daw ako siya. So gapo rin mag-jogging kay wala kay tao ba na space oh. So kung sa Robinson ka or dito sa plaza, dagan kay tao or kaya lisod ang parking. So dire nani oras na mag-jogging gamay. Diba? So kung gutomon ka, pwede ka mga ito dire sa coffee project oh. Kanya kung magpalit kay tiles, pwede ka diretso dira pa kay girkon. So ang iba na ginabuhat nila, magpark sila dire tapos magdagan sila dito sa highway pa tumoy dito sa Katanggawan. Sunod balik lang dire, ang iban dito sa Pikas, unya balik dire, parking dire. So karon it's mag-alas 6 pero hayag pa kayo. So chat out. Jogging sa tara. Okay? Uy, so kapit. Kapag dito kayo mag-jogging, no, but we have no choice. So, the same thing with the other opportunity. Bisan lisod, for example, gusto nyo mag-BA, lisod mag-BA, but kung mag-experiment lang ka everyday, mag-learn lang ka everyday, mabot lang gapon tayo na makaka-client. So, ano lang. Paano ka nakita ng TV? Gwapo kayo na kotse, guys. Gwapo kayo kotse. Kano? Sheesh. Gwapo kayo na. Di lang ako madulan, kamawalaw ta. Pero syempre, mas gwapo na oh. Ako agad na. Musta malakaw-lakaw. Kapoy na daw siya, guys. Yung malang lang makapoy. Paggawa sa bata, runner na madagan ha. Madagan nag 10k. So dapat kung mag-jogging mo diri, nagyan mo sabay. Bawal diri ang single, bawal ang walay uyab. Dapat nagyan mo sabay. Kaya kung wala kay sabay, man di na makamudagan kay halos palibot nimo na mag-uyab man. Mag-asawa man, wala na, muli na lang kay balay. Tapos kung gutomon mo, kaon lang mo dira oh. Na barbecuehan na siya. So kung gusto ka may aspiring VA, ang tip lang yun ako sa mga. So for example, gusto na may mag social media manager, ang una na magbuhaton, syempre magbuhat ka Facebook page o imong i-manage o padagano nimo ang followers. So paano man mo padagano ang followers? Siyempre mag-post ka mga picture, mag-post ka mga video, mag-post ka mga informative information, and syempre dapat po nimo matunan ang Facebook ads. Kaya mo nang pinaka number 1 na para ma-boost nimo imong Facebook page. So, pag nakabalo na ka na, pwede mo na gamiton as portfolio nimo para in the future kung may takag-client mo to mo ipakita na mo na akong Facebook page, mo ni ako ang i-manage, ipa-boost karon daghan na siya followers. Kung gusto nimo ma-boost imong Facebook page, pwede ko na mo i-hire bla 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 bla. Okay, so mo po na akong gibuhat dati. So, naga-manage ko Facebook page dati. Okay, pero karon kanina pa lang gina-manage akong profile. Tanong na to kung ma-famous ta. Before this year and i-goal na ko na ma 100,000 na ta. So siguro dili naman na imposible kay na buhat naman na to na dati 200,000 subscribers. Pero sa TikTok days man good to dati Tagalog bisan sa lang akong na-post, pero karon mag-try tag basic lang. Gapo kuha ba. So guys, ngit-ngit na pero sa camera gapo pa tanawon. Grabe. Muto nilang ingon nila na gamay sisi kusog mudagan. Muto lang ingon. So day 1 sa tong pagba-vlog. So ang purpose sa tong vlog, ang goal nato is maka 200,000 per month before this 2025 year ends. So muna akong goal. So naisip na ko siguro why not na mag-start to vlog ulit para ma-reach na to na goal na. So karon focus na lang sa goal. So sa tong goal. Guys, mga on na ang goal guys, sabi na 200,000 a month, mga on guys. So, nag-jogging ni para lang mga on niya. So, asa man ta mga on niya. Tama na yun nila kung nakay-goal si mong life. Padayon lang, kumbaga, no retreat, no surrender ba? Kung sa Gorga pa na, no ID, no entry. Dapat, panagkamot ka. Tara, let's go. So, katulong sa karon no? So, update lang tamo sa mga grind na tayo everyday. So, basta mo to tong goal. Ano na to, padako na tong income online. So kung gusto ka mo sabay sa akong journey, ay kalimut to follow and subscribe, and see you for the next video. Bye!